Good morning, everybody! Good morning! Magmata na po ta! Good morning! Wake up, wake up! Nagsaon na to ang ako ang mga pets og sayaw-sayaw ba in this early morning, mga friends, viewers, subscribers na mumutsang katagsa ka sayaw-sayaw ang akong ero kay Happy Halloween in here in the Philippines. Kapag sada ko muhikap sila kay ngano busy mo ko sa trabaho. Una nga karon bet sayaw tanis mutsang. Klaro ba? Sharo oh. Pero mo nga, almost 5 years old na. Yun kada ko si Muchang Chihuahua. Si Muchang. Akong Chihuahua nga Muchang. Batitig na nadaot na allergic sa pagkaon. Nya, siguro na pod. Koro atong i-dance og 3 years old koro. In this Friday morning, mga friends, viewers, subscribers. Happy Halloween, Kuro. Saya ba Kuro da? Di Kuro. Hiligit siya og and hug. Pero busy man ang boss. So karon kay di na ako busy. Ikara pud ako ang sayaw nga greetings of Happy Halloween in this early morning on Friday here in Philippines, mga friends, viewers, subscribers. Kumusta? Good morning. Good morning na tong tanan. Good morning. Maglagot tigtanaw ang ako ang kuandre ang siyaon ba. Bro, maglagot ti magtanaw sa ko kanay. Sayo na ko sa kong iro. Maybe later. Suno na po ni. Namjoy naka-subscribe ako diri nga kanang kuan ba. Kung subscribe, mo unsubscribe. Kada yun, igtanaw. Suno na ako ang content. So, dito i-share sa iyang FB kung sa kong gibuhat. Sana all ako sundugon. Ay na po ko sa kong iring oh. Try na to. Later on oh, di ba? Iya po ni sundugon, iya po i-post sa iyang FB. Mala ng puduroy. Ako pa pasuya. Happy Halloween! Mayroon na ako may hagdanan sa inyong vlogging sa inyong FB. Hindi man ko magmain Mga adapted. kung ang inyong FB na more than 1K diha. Wajud ko about anak ako. Enjoy in the life lang yun in early in morning. Pa magluto ko og bati ko. Sus, busog pa ko. Kasi lang sige ko paningid sa YouTube na ko. Sa laing tao, dito mag-video mo. Tanaw lang ko. May like, subscribe. Hindi ko ma-subscribe. Ano, priority na ako na subscribe nila. Kasi kung inyo na manihid, pero lahat mag-content. Oh gosh, hiligin tayo, no? Hiligin sundog. Ano ito galingon nga knowledge sa utok. Nood. Yung grado, maduhang tuod, pero puro sundog ang sud sa utok na okay na kayo, at least makakanaw ka sa kuang YouTube. Sapat. Muna dog. Muna day. Sakpa na day no. Dong no. Yan. Luto na lang kung agbati. Titlahan og magic sarap. Saglan og Señorita Sardines. Ako daog na ang pamahaw. Daog kayo ang pamahaw. Ako radyo ko magpagarat ang YouTube. Kaya ano? And everyday kung naglisingan ko din o dili share mo ko sa paglising not else nga ako yung ipasigarbo no nga pasigarbo in town ni ako na nang enjoy akong kugalingon kaya wala man akong husband din sa Philippines. At least makita niya kung sa among giluto sa early in morning. Request sa iyang anak spinach taglan og sardines mo niya yung paborito sa mong anak. So, ever have lucky next year in Japan, I would like to grab the opportunity. Diyan ako din Philippines kay tao na lang. Wala man paminaw na ko marag walay future jud ang Philippines.
Yung sa amang karong Salamat sa gabon. inyong paglantaw mga friends, viewers, subscribers, soon to be mine. To that chan dog again.